Dr. Wong, punang tapon sa tuyang discussion, nagluwas baga po sa ERI last week, basin sa iba pa, ang ikinagadan po kan sa tuyang presidente, ang diagnosis sa iya po, renal disease secondary to diabetes. Pwede po matawanan ki explanation ng mga nagdadangog kung ano po ini, na klaseng helang na ini, Dr. Lorna? Okay. Actually, pag sinabi mong kidney disease, ano yan, nag-kidney failure siya actually. So, napundo na magtrabaho sa iyang kidneys. Komplikasyon po yan, sa mga komplikasyon kang diabetes. So, iba pa lang siyang diabetes. So, most probably, several years na siyang may diabetes. So, nagkaigwa siyang komplikasyon. I think bako lang diabetes, bako lang sa kidney, igwa din siyang problema sa puso kasi nag-undergo na rin siya ng angioplasty. So, itong mga namatian pag sa tuyang past president, ano yan, complication kan diabetes mellitus. And saka, smoker din siya if I remember it right. Yes po. Yes po. Oo. So meaning po, Doc, just bali, pag nagkakaigwa ka sabihin kan, ang nakatrigger po sa mga helang na ito, sa helang niya, yung diabetes, tama? Opo. So, may diabetes then resulta ito, kung, ito sa nakatrigger sa contributory factor, kung nagkaigwa siyang kidney failure. Yes, most probably ito ang naging dahilan kung saan sa nagkaigwa siyang kidney failure. Oo. Natapodokta ang diabetes, tabi, karak lang kung nadadangog talaga, ang komplikasyon mo na primero sa kidney. Sa kidney, at the same time, kasabay din yan ang mata. So, nanlalabo din ang mata. Kasi usually, yung ugat na nagduduman sa kidney, similar sa ugat na nagduduman sa mata. Okay. So usually, pag nagkaigwa na silang kidney problem, usually, gaman sila ang problema sa mata. So, nanlalabo na rin ang mata nila. Kaya, yes. I see. Okay, so with that pa lang po, medyo, bako lang ko na, magabat pala na ang sarong tao ma-diagnose kang diabetes, either type 2 or type 1, o tama ba, Doc? Type 1 and type 2 ang diabetes? Yes. Ang type 1 kasi insulin yun nangangaipoki. Insulin, so pinangakisindang may problema na. Genetic yun, hereditary. Pero yung type 2, more of, although it also runs in the family, may sa genes din, pero at the same time, very important factors yung lifestyle dyan. Yung mga pagkaunta, tapos yung sa pag-exercise, kung dahil kita nag-exercise, at saka pinaka-importante, so, food na pagkakaunta. Yes. Lalo na mga soft drink, so, patibayan sa soft drinks, ang tao ng sugar level kaya So eventually, pag nag-edad na, pwede magkaibang diabetes. I see. Okay. So, Dok, talaga, tama ba na, Amerika Barasa kayo kasabangin, haba ako nag-review na, pag nagka-diabetes ka, confirm talagang diabetes ka na, ano yan, Dok? Ang komplikasyon talaga, pasisiring sa mga vital organs in the future, in the long run? Yes, kaya nga dapat controlled ang diabetes. Kasi ang diabetes, marami siyang komplikasyon. Saro lang ang kidney, kasabay diyan ang puso. Pwede din prone to develop stroke. Kasi sa mga ugat, nagsasaraday, tapos matagas na, nagsasadit. So eventually, nagkakaiwal lack of blood supply sa mga different organ system. And then eventually, ang magiging problema is kidney failure. So actually, ang kidney failure or ang pinaka-common cause niyan is diabetes. Yun talaga. Nagugulping ang mga dialysis center and number one cause is diabetes. So, ang pagkaon kaya niyan is more of westernized. Mahilig na kita magparakaon sa luwas. Ang pagkaon sa luwas, paano oil, paano hindi talaga siya healthy. I see. Dok, ayos, ini ba pong ang diabetes, tama ba? Anak lang kaya nadadangog ko, pag diabetes na, arin pong nainot talaga, kidney ang inot na titamaan niya. That is because of the sugar or dahil lang po sa maintenance kan sarong personang may diabetes? Actually, ang lifestyle ang pinaka-importante dyan. Tapos, ang diabetes kasi,
Pag ang mga nag-kidney failure, secondary to diabetes, napaprolong ang life. So, pag nag-kidney failure ka, with the modern method ngayon na dialysis, pigigibo niya ang function kang sa tuyang kidneys, napaprolong ka ang life kang sarong pasyenteng may kidney failure. Samantalang kung inatake ka sa puso, kung minsan sa raruan lang yan. Ayan. Tapos pag na-stroke ka, so depende sa klase kang stroke. So, ang mga, minsan napuputulan sa nakibitis, di ba? Opo. Kasi yung mga blood supply going to the extremity, sa bitis, ano na, compromise. So, nag-iiritom na ang bitis. So, eventually, wala nang blood supply. So, nagluluga dahil nagapila. So, eventually, napuputulan si bitis. So, kung nahihiling tang arog ka yan sa externally, sa bitis, nangyayari din yan sa laog kang lawas. So, karoon dyan ang kidney na kakaibang problema. So, yun. So, nagpundo kaya si past president ng... Iyo daw. Dahil siya nag-dialysis for 2 times. Yeah. Yeah. Oo. And may kasabay kaya siyang depression din. Siyempre siguro mamundo man ang buhay niya. Ta single baga siya. So usually, solo-solo lang siya. Nakulaon na bagay talaga. So may support ka din. Iyo po. Iyo po. You know, may kaulay-ulay ka. Siguro siya, ipisil dahil mag-agumanuhan. Iyo baga po. Pero usually po, Doc, speaking of ano yan, para ma-reverse, pag may kidney failure ka po due to diabetes, Doc, nare-reverse pa po yan? Kaya pang maulian ang kidney mo, tabi? Mabulong, etc. Actually, pag chronic, kasi ang sa diabetes, chronic kidney disease yan. I see. So pag chronic kidney disease kasi, progressive yan. Ang pwede tang gibuhod, pwede tang ma-stabilize. So, para dahil makaskas ang pagkaraot kang kidney, madelay ta ang pagkaraot kang kidney, may mga ways na pwede tang gibuhon. Opo. Pero, when we say chronic, it is actually progressive. Progresibo yan. So, kaya yan ang sarong dahilan, mas gulpi ang mga gurang sa dialysis. Kasi naguluwas ang diabetes pag nagkakaedad na kita. Oo. So, yun. Progressive siya. So, maabot ang panahon na talagang mararaot ang kidney. So, kung mas mahaba ang buhay mo, mataas ang tsansa na magkaigwa kang kidney failure. Kasi as we grow old, kasabay na dyan, siyempre, ang function ng kidney ta, medyo bako na parehas kan kung aki ka pa. So, we have an aging kidney, the same time na nag-edad kita, nag-edad din ang satuyang kidneys. Actually, bako lang kidneys ta, di ba? Yes. Yes po. Pati ang padok ta, no? Nag-edad man. Subuhok ka, nagpuputi na. Nagbabago man gabos, ano? Nagbabago gabos ang lawas ta. Yes, okay. So, ang kidney ta, nagugurang man iyan. So, sabayan paki, maliban sa nagugurang na, igwa ka pang helang, igwa ka pang diabetes. So, nagiging mas faster ang deterioration. Tapos, pabaya ka pa, dahil mo man pag-iintindi mag-inom tibulong. Yes. Dahil ka nag-exercise, ang lifestyle mo, ang pagkaon mo, sige pang, you know, yung mga bisyo mo, mag-sigarilyo, mag-alak. So, mas faster ang pagkaraot kang sa tuyang kidneys. Opo. Dok, natapot may ang although may mga kidney transplant bagang pigasabi pero ang garos ang famous na last resort pag nag-kidney failure, halimbawa talagang due to diabetes, iyo po ang dialysis. Ano po ang ano ang role kang dialysis sa mga kidney patient po, Dr. Lorna? Actually, ang dialysis, pero iyan ang nagtitake over sa function kan sa tuyang kidneys. So, di ba ano ba ang trabaho kan sa tuyang kidneys? Di ba ang kidney ta, maglinig kan lawas ta. Opo. So, pig-aali niya sa mga toxins, tapos pig-regulate niya ang mga tubig sa lawas ta. So, kung sobra ang tubig na pig-inom mo, ang kidney ta, aalion anumang sobra sa lawas ta. Ano man na dahil kaipuhan kan lawas mo, hahalion kan sa tuyang kidneys. So, pag ang kidney mo dahil na nag-function, dahil na makakaluwas sa sobrang tubig kan lawas mo. So, eventually, pwede ka magmanas. Pwede ka malunod kasi nagkakaigwa ka ng tubig pati sa baga. So, pag nag-igda ka, pisilang ka maghangos. Opo. So, kaipuhan mong tumukaw o kaya maggamit ka ki mga tulo-apat na ulunan para makahangos ka. So,
ang gustong sabihin kayan, ang satuyang dialysis, ako man talaga siya bulong. Ang pigigibo lang niya Opo. is siya ang magiging kidney. Siya ang magsiserve as kidney kan sarong tao. So, kumbaga, kopya niya lang ang trabaho kan sa tuyang kidney. Kung kaya't day kaya kang sarong dialysis, every time magbabalik-balik ka ta para malinigan ang lawas mo. So, iyo ang nagdudugtong sa buhay kan sarong tao. Oo. So, kung sabihin pala, Dok, pag in-schedule kang i-dialysis ka, dapat day ka kayan mag-fail, ano? Yes. Kung pirang tugon sa imo kang doktor, ito dapat ang sunodon mo tabas para mas lalong maproseso ang lawas mo and malinigan po ang satuyang dugo. Tama po. Tama. Oo. Kasi kung nag-skip ka sa dialysis, pero bagaso kung nagkakarigos ka ngayon 3 times a week. Opo. Nag-skip ka dahil magkarigos. Di, maati ka na. So, ang feeling mo, habang nag-ahaloy na dahil ka nagkakarigos, maati ka. So, kung dahil ka pa nagalabar, dahil ka nag-toothbrush, mga araw mga kayan. So, isipin mo kung dahil ka nagda-dialysis, so tubig na dapat nakokontrol na halik kan sa tuyang dialysis, nag-accumulate. So, madali kang malunod. And then, so ati kang lawas ta. So, lason. So, mga ati, naon giraray sa lawas ta. So, puso mo, nabubuhay siya sa sarong environment na maati. Dahil nga, dahil ka nalinigan. I see. So, more or less, arog ka yan. So, meaning po, Dok, tama, pagkaslago ko sa imo na, ang dialysis machine, bako man talaga siya subulong, gari, ipoprolong lang ang sa imong lawa, ang sa imong buhay, sa pagtabang niya, sa paglinig kang sa imong dugo. Tama, diba? tama. So kidney po, so kidney, dahil siya nabubulong, dahil siya na-reverse, dahil na-reverse ang kidney, na may balik sa normal niya na function. Kung chronic kidney disease, ang na-reverse is the acute. So, kung acute kidney failure, the reverse, ang example kang mga acute, so mga naglakaw ba ka sa baha pag nag-uuran? Tapos nagkaigwang leptospirosis. Yan, reversible yan. So, ma-fail ang kidney for a period of time, ma-dialysis, eventually, mabalik ang function kan kidney kan sarong tao. Pero, kung sinabi tang chronic, yan talaga, irreversible yun. So, progressive, irreversible deterioration of the kidney function. Iyan ang chronic kidney disease. I see. So, ang pwedeng gibuhon is actually kidney transplant. Kung gusto. Pero, magasto ang kidney transplant ngayon, Dok, ano? Diba? Dahil lang dyan, medyo difícil din baga, mahanap kitang donor. Dapat may matao sa imong kidney. So, kung dahil man matao, at least cadaveric donor. So, nagada tao na itatao sa kidneys niya o kaya igwa kang relative na gusto magtao kang sa iyang kidneys. Pero again, ang kidney transplant, ganun din, it would prolong your life. So, it would need certain medicine para dahil i-reject ang kidney tabako umanan sa diri. If nga po, i-reject ang lawas mo. So, mga nga ipo yung mga drugs na pigaapod ang immunosuppression para i-reject ang lawas mo, ang bagong kidney. So, iyo yan ang kidney transplant. Although, ang kagayunan sa iya, dahil ka na magduduman sa mga dialysis center. So, ang life mo, almost normal na rin. Tama ba, Dok, ang ano yan, tago kaya akong nabasa na pag nagpong ka ng magdialysis, lalo na kung salagang grabe ang sitwasyon due to diabetes, dire-diretso na po, Dok, parang lifetime mo natabi yan hanggang sa unless na ma-cure ang diabetes mo. Ang diabetes, nauna yan dyan. So, meantime, sometimes, pag nag-dialysis na kidney failure, yung mga requirements sa bulong, nagbababa. Kasi yung insulin, luluwas yan sa tuyang kidney. So, pag nag-kidney failure ka, siyempre, mas halawig ang buhay kang insulin sa lawas ta. And also, yan ang usually, pagka nag-kidney failure na, yung ibang pasyente, kaya na nangangaipok-ibulong. So, ang pag-una kang ibang pasyente, okay na ang diabetes ko, taday na nga na akong pag-inom na bulong. But actually, the diabetes is still there.
Yun lang, dahil na siya nangaipok-ibulong. And then, progressive talaga yan. So, kung sa imong problema sa kidney is chronic kidney disease is stage 5 na. Opo. May stages kaya yan, Henry. Yes. Opo. Stage 1 to 5. So, kung talagang end stage kidney failure ka at chronic yan, lifetime and progressive, irreversible. So, kung baga, ang sasabihin ka, till death do us part. So, hanggang buhay ka, mga ngaipo ka dialysis. Yes. Unless mag-undergo ka nga ni kidney transplant. Yes, yes. Opo. Pero Dok, ang kidney transplant, pirang taon man po ang kuwang kayan, ang duration kapag naging match sa imo ang kidney transplant sa sarong persona? Kung magayon, actually haloy man siya. Haloy. Oo. I have known people na 20 years. So, okay pa. So, depende kung ano kagayon ang match ng kidney sa imo. So, kung magayon ang match, haloy man. Opo. And then, of course, dapat mag-iingat ka din the way of living, yung lifestyle mo. And, yes, haloy man. Pero siyempre, depende sa tao. Okay? Difficile sabihin. Iyo po. It can reach up to 20 years. So, parang na-prolong ang life mo. Even maybe more. Yes. Yes. Opo. Okay. Dok, sa imo pong eksperyensya bilang dating head kang sa BRTTH sa internal and then sa imo bilang sarong nephrologist, agura no po ang statistics kang kaso ta kang kidney problem, kang helang nin kidney, hindi po sa Albay o Legazpi or siguro po sa Bicol ko igo kamo kidata. Gano po ini? Increasing siya o normal lang non-level niya o nagbababa po base sa endong eksperyensya? I think gulpi na, Henry. Kasi I remember na ako ang saro sa mga nainot. Pioneer. Ako ang pinakagurang na siguro. na nephrologist at Digdi. So, ako ang nainot sa Albay na naigwang dialysis center sa Esteves Hospital. Iyo po. Tapos, kung iilingon mo, nasundan ini. So, igwa nakita kay nephrosystem. Tapos, nagkaigwa man sa dialysis sa BRTTH. Tapos, ganyan, nagkaigwa naman sa Tanchuli. Tapos, nagkaigwa na naman kisaro pa. Iyo po. Na, ano ba sa perpetual ba yun? So, nagkaigwa na siguro, ligi sa Legazpi, 5 na ang dialysis center ta. Yeah. Dati, ang Sorsogon daing dialysis center. Ngunyan, gulpiho naman. Igwa na kita sa Ligaw, igwa na kita sa Tabako, Opo. igwa na kita sa Pulangi. So, naglipa na. So, siguro, more than 10 na ang dialysis center hindi sa Albay. So, ang pag-increase kang numbers of dialysis centers, ikapahiling lang sa tuya na ang incidence kang kidney failure sa tuyang lugar, halangkaw na. So, siguro before, dahil daingani kitang dialysis center, ang mga pasyente nagduduman sa ibang lugar. So, ang iba niyaon sa Manila, kung saan. So, ngunyan, dahil igwa na kita, so mga Bicolano, nag-urulit na digdi sa tuya. Yes. So, ang patong panahon nagkakagaradan lang sinda. Pero ngunyan, nadudugtungan na ang buhay. And then, ang sa tuyang PhilHealth, very supportive sinda ang sa tuyang gobyerno. Very supportive sila sa mga pasyente may problema sa kidneys. Kasi I think in-increase na nila yung dialysis na isusuportahan kang PhilHealth. I think nasa 144 na ngunyan. Opo. Before, mga 90 sessions lang. So ngunyan, halos 144 na yan. So that would be around 1 year na 3 times a week ang dialysis. So, kumbaga, mas nakakayanan na kan mga taong ngunyan na mag-undergo ki dialysis. Maski na medyo ikapos sa buhay, medyo dahil ngayon ang PhilHealth. Yes. So, nadudugtungan na ang buhay kan sarong tao. Ang pinakahaluming pasyente, Henry, na nag-dialysis sa Muya, mga 21 years. I see. So, nadugtungan sa buhay niya ki 21 years. So, siguro, nakulaon na bagay na yan. Kasi, ang iba, di ba? So, kabus bang kita eventually mawawara. Pero, hindi lang kayong mga nagda-dialysis. Aram ta na, kumbaga, anytime pwedeng mawara sila sa tuya. Because, dugtong lang yan sa buhay nila. So, medyo fragile na sila. Pero, may advantage because they still continue on
with their usual activities, except siyempre, dahil na pwede yung mga heavy activities. Yes. So, kung ngayon mga heavy sports, dahil na pwede. Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.